Bunggok! Katapusan mo na! Ito na ang huli mong buhay! Bonggol! Magbantay na kay patyo na di ka kung gula ka. Ikaw muna! Bonggol, mapatay ka rin nga una kung gula ka. Mabilangan ka rin gabi una. Mga kape meron. Bunggok! Baka ikaw sama ko sa hukay! Napatayin na kita! Ito na! Handa ka na! Mapatay gid ka kung gula ka, manawag ubak kape. Lutiban, kumusta ka na dyan? Nandito na ako, ano na kami ni Bonggol. Dito ka na, backup ka namin. Halika. Bunggok! Na si Bonggol, ni Sungri yung Bonggol, Asa kapag mo ka. Asa! Ush! Bunggok! Siguraduhin nyo lang na wala ako. Dahil kapag hindi ako nawala, baka kayo yung mamatay ngayon.